Hello mga kit. Maayong pagkamas-kamas. Ang gabi mga kit. Putay dalang karne. So mga pandaraan natin mga kit. Don't forget to like and follow mga kit. Huwag na kang mahiya. Road king rin eh. Ayaw mong kaulaw. Sipa lang nyo kung suog higala. Na. Napauli ng ruta. Mag-kapo yung gaya. Hindi nang takot ang mga kit. May lamig ng video. Basta ako ng video, ano yung lamig. So hanggang sa muli din makikita mga kit. Paalam na. Oh yeah.